Rapwa Mall, Alutay Mall. Good morning kasadik. Magandang umaga. Panibagong vlog na naman tayo kasadik. Ito po. Shout out. Shout out sa mga kasadik. Yan ang mga Subscribe sa channel. Rabwa team. Rabwa team. Ayan si Iko. Saka si Boy Tupac. Supportan po na natin si Boy Tupac. Diba? Si Boy Tupac. Supportan po natin. Yan po. Tinitesting po yung drop tower. Maganda pa o hindi. Po. Tinitignan po. Yan. Yan mga maintenance ng Rabwa. Team Rabwa. Malulupit to mga to. Ano? Maliliit na mata. Pero malupit. Shout out naman Batong. Shout out kay Pauli Lakay. Dislike and subscribe. Shout out po yung asawa mo. Shout out sa ilang master namin. Yan si Master Walter Lagatek. Oh! Suportan natin YouTube channel niya. Po. At tingnan po na natin yung isang technician doon nagsasarili. Nagtitik ng kuan. Ito yung pinakamatinik na maintenance. Tinicheck niya po yung mga hanger. Yan po. Kung paano yung Junel, pailaw mo man. Ganun makita ta. Yan po. Ito po ay technician dito sa Rabwa Mall. Si Junel. Shout out sa ating dyan. Shout out. Saan? Shout out sa Taga Singgan. oh, yun. Yan po.
Yan, tapos na naman ang trabaho. Shout out. Shout out! Shout out sa kumpare kong negro. Migs. Kumpare kong negro, guwapo yun. Taga Villasis yun. Joseph Balulong. Yan po. Pinubutasan po namin yung ringer para mailusot namin yung board. Oo. Madugong trabuhawan. Oo. Yung dalawa na lang, maghapon na trabaho. Malupit. Kaya ang plug natin, mga kasadik, at ako ay pagod. Bukas na pod. Uy, ayan. Umakyat si Walter Lagatek. Yan po. Kumusta? Tuloy na lang namin bukas ano. Oo. Kami butas. Oo. Saglit lang, basta ilagay mo yung pan mo rito. Ha? Magbabata ka rin? Oo. Magbabata. Okay, mga kasadik, hanggang dito na lang ang plug ko at delikado, bababa ko, mababasag tong cellphone ko, wala akong pang-vlog. Boss, dito na natin. Bye-bye na mga kasadik. Bubutas ko. Bye-bye. Salamat sa panonood pala. At sa mga followers ko, maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyong lahat. Bye-bye na, bye-bye. Hanggang dito na lang ang plug ko, mga kasadik. Bye-bye na.